pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halik sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! 50 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagit sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition o paglunes edisyon sa Platutunan Petsa 14 sa bulan sang Marso. Kapunyot sa diri kapon, Bombo Dennis Rubica. Anong balita nga aton patamod sa aton sini balita lokal ang kasabuk karon sa pamilya sining 5 anyos nga bata nga nasapwan nga wala sa kabuhi, makaligad nga maulogya sa isa ka imburnal kon tamburo kon kanal sa may barangay Mansilingan. Samtang duwa man nagkalamatayo sa isa ka vehicle accident dito sa may Banwa sa Ginigaran. Sa mga nagpauna ang mga balita sa palibot sa Pungsod, mga jeepney driver o makabato na kuno sa ila sining subsidy kung fuel subsidy. Kasunod sa super increase ang presyo sa gasolina kag crudo naman buwas nga adlaw. Samtang anom na ka mga mga labor groups sa anom yan ka mga riyon sa Pungsod Pilipinas nag-file na sila petisyon para sa 750 pesos nga minimum wage mga kabinan. Kag sa aton sini balita sa luwas sa piyak sa nga nagapadayon nga paginabalanay sa Kalinong ang Russia nagbombardiyo sa mga building apartment dito sa may siyudad sang Kiev dito sa Ukraine. Sa muna mga balita nga itong gabit ang balita ito ni Mayon siningapong palagan siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 52 minutos na kalabay sa takna nga alas 5 sapon. This time ko aunta si Bombo Gracelyn Lobaton, no? Ang ibalong tabing payag ni Kapitan Rodolfo Pico sa Barangay Mansilingan until sa confirmation no sining pagkasapuna nasa bangkay no sining 5 anyos nga bata nga after masobra man 2 ka oras naging adak ang search operation matapos si mahulog sa imburnal raya sa may isa ka kanal sa may Barangay Mansilingan na anod sa mabaskog na lodo sang tubig baha sang tubig ulan sige lamang niya nga hapon. So, sa pakilan niya, report tugang ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kamin. Como Dennis, sa sininga ito ni On, talaga ito ang bangkay sa iba katulig nga bata ng lalaki sa Villanueva Funeral Home. Como Dennis, according kay Justin, okay, kung barangay Rodolfo Pico, Como Dennis. So, masabuin ni, no,
adlaw para sa pamilya sa nga biktima kag kauban sa ilo ni Papa Dennis sa ini nga 5 ka tuig na bata. So Papa Dennis, ito po wala ako ang piling tamburo kay kapos dahil pagkakita ko din kay Gas ng pagulan. Pumunta mo naman sa gubit pala, no? Good line man kay mga basura sa kasi po ng Papa Dennis. So, ang imura lang sa gulay ko sa nga, na putangan to sa signage, no? Na mga sikawan pala, na mga katawan na binagin sa mga kabataan, Papa Dennis. So, Papa Dennis, kamatiyan sa kaya, gani, punong barangay, tulong ito. Ari lang, Ginong pa na sa tulang rin, patay siya, Oo, sa diin na nakita pa ang bata pa. Dirigid sa manhole nibla sa may hillside din na yun, nang pakagto na to sa malong papanaog na to sa pakagto sa may side na sa kwan, sa may alhis. Okay. So, ari di siya sa may kwan gina na yun. Sa may bilang daw food strip nibla sa buong sang kwan, sang pang manslingan, bala sa Arceo Drive. Oo, ano sa likod sina. Mga pila ka meters? Halin sa nahulugan, dyan siguro mga 300 meters. Okay. Sino naka-rescue siya ka? Damo pa nagbululig, no? Pero ang nakakita, gidi, kaysa kagina, pagkuhan sa province, taas pang tubig mo. Oo. Kaysa nag-subside na, kaginin check na mo liwat sa rescue sa Mansilingan, may nakita kami nga doon may nagasangit, mga plastic, na pink na kulor. Tigin panaugan. Kaya mo po siya nga siya nakita, kaya ang short siya nagasangit, nagasangit. Color pink? Color pink po. Sabi niya plastic. So, may pila sa kat? Sunod sa itong rescue, may kwansa sa ulo, sa kilid. Pero ang kinamatay siguro droning niya. Okay. Kay, ano na sa kapno? Ayabi ka Lawig na Lawig. O pala tiga na galang slisan kwan. Oo. Pagkuha siya na tiskog na siya. Alkamot na gal. Sa ulo na yan. Sa ulo yan. Oo. So, din sa tayo sangit ka. Sa may, pabiliyan? Sa dinigit sa manhole nga may duwa ka tamburong nga ang tubig magapapanaog na sa daw gapakadto sa dalom. Ano siya nasangit. Papa Dennis, no? So, mga kaibigan, Dennis, sabay pa, no, nga ilang mga kabataan, safety, nila, no? Safety nila, kay kadelikado, subong matapos sa pagbaha. Kakina, damo sa mga kabataan, nga nag-standby pa sa mga lapit pala sa mga suba wala po Dennis. Kagada Bombo Christian Elias yung mukina tayo pubutangan da ni Kapitan Pico sa signage. Kung pwede, kasi kung mabutangan tada bala daw baral, no? Temporaryo, abing baral, nga hindi lang bala maagyan, hindi lang makayawat kabalog, basi magbubot o bala ulan, kag mag-awa sa ang tubig sa kanal sa dalan, hindi makita na dang area, kaya basig may burahog no bala hubog da, o bisikleta, o motor, o ano sistema, Bombo Christian. Kasi sakto kay Papa Dennis, no, kabay pa nga tangan nila sa baral, sakto na nga andiya, kay isang gani kita, no, mga dagpo na, nagkakasala ng Papa Dennis sa pagkikang palakmay pa, lagi sa hapon, no, nakapulasot kuligan sa pahalito sa Procardic. So, kabay pa mga tagaan, isang nagkakaigong nga solusyon nga nila maliwat Papa Dennis. So mga duwa man ka oras sa sobra, no, kay alauna to ginap pasado siya na tabot sa lentite. Na-recover sa mga propasado alas 3. Sakto na po Dennis, natikara sa nga wala na sang kapuhi, mga 40 minutos na kaligad sa masket sa kapon. O tikilan halungan, tagil mga kabataan, kung ginulan gani, no? Lapit kung gabaha, hidaho mag-aagis kilid, dapat mag-aagis sa tunga-tunga a porsyon, di mag-aagis kilid, kaya basi iblang may mga buho, may mga manhol, kag magburahaw ka, kaya bisan ikaw kung dako ka na ganyan, na adult ka na kung mga baskog to, mutok baskog sin tubig, basta hindi ka man tabla ka sa laypot-pot ka daw, Bombo Grislin? Yes, Bombo Dennis. So, halungan kitang mga kabataan, kay mga kabataan, Bombo Dennis, na andaan, maghampang sa ulan pa lang, sa mga paha. So, sa wayon, kids, no? Hindi kids pag pabayan, kay kadelikado, subong na, ang karet sa tubig, sa perti ka puso. Sige. So, Bombo Dennis, manang report to, ng sa patrol, ini si Bombo Grislin sa patrol. Para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Kalupasaran. Bombo! Tawag kayo salamat, Bombo Grislin, lupatan sa mga katura na to, sa mga ginikanan, sa mga lola, mga lolo, gabantay sa inyong kabataan ng mga gagmay, mag-ulan gani, baka kabilang ko man sa mga gamay lang ulan, 30 minutos lang damol sa ulan,
makita mo tayo ng bulyada sa mga baskog nga tubig sa aton nga mga kanal. No, kadelikado pa nang may mga lapit kamo sa mga sapa-sapa ablat ko sa kabataan naton kung gaulan naman nami o paligo sa sapa nga ba si ari do kadalom-dalom sing tubig sa sapa masalom-salom to ba apdan bla dalo kaga maanod mga kebenan. No, so gabay pa sa mga kaya ba tayo inyo mas mga kuturan ha. Kaya sa punto dito kasalig sa Chimpos, ikaw gamay lang pagtupas ng ulan at ibla pinato ko ina ka isa lang ka oras ang pagbuo sa madamong ulan masulubra. Amo tunggol piada nga pag saka man sa nga tubig sa area sa Mansilingan ang mga dalan na nagkakapanan sa nga tubig. Damo na niya kakuano ligad to ti nga simana di man sa Mandalagan no Skarbik awas man tubig diri kun ano na niya may mga kanal makita nagkalaklag up nga kaya sa kauras lang pagbubo sa madamol-damol ulan salyada man nga tubig nga pasaka. Mga kabinan, no? Ito kailan ko na ito man niya. Halungan. Basta amo na tiyempo na ton, idaho, gid nga ubog-ubog sa kanal or hidaho, gid nga kanto sa mga mabaha nga lugar, halong-halong, kaya kubukublasib lang may mga buslot, may mga buho, kag magladagdag ang mga kabataan. 59 minutos sa kaligan sakto alas 5 sa hapon, sanbay na kamo News Center na ito, mas lo, dahil ko labas ka mga nagpauna nga mga balita nasyonal ang ginakabalakan ka ginakawaan sa tanan liwat mga pagsaka sa presyo sa gasolina kag krudo buwas nga adlaw mga kaibigan ko magsaka no magalabot na pila na 8 ang gasolina magasaka sang 7 pesos kag 10 sentimos tag sa litro ang diesel 13 pesos kag 15 sentimos tag sa litro oy magalabot na ko sa 87 pesos kag 72 sentimos ang gasolina presyo tag sa litro ang diesel 81 pesos kag 10 sentimos tag sa litro. So na tugong ka 100 pesos sobra pa gamboy pa 2 litro. Subong 100 pesos mo sulo sobra na sa litro. Napagin mga balita iya batay balita naton nga lilion sining hapon sa aton sining news center mga of course nga padayon magkaroon pag-monitor sa upcoming election. News Center sa Bombo Network News. News Center, Kimin. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, araw na ng Lunes, Marso 14, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Energy nagbabala pa rin na abot daw sa mahigit 86 pesos ang kada litro ng gasolina at higit 81 pesos naman sa krudo kung magpapatuloy pa rin daw ang global oil crisis. Ang Transport Group naman magsasagawa na rin ng kilos protesta bukas Marso 15 kasabay ng nakaambang panibagong big time na oil price hike. Samantala, yung mga jeepney drivers maunang matatanggap daw ang kanilang fuel subsidies. Simula na rin yan bukas. Ibang transport groups posibleng sa ikalawang quarter pa magbibigay ang kanilang subsidiya ayon sa DOTR. Nasa mahigit 6 na po ng mga aftershocks naman na itala matapos ang 6.4 na magnitude na lindol sa Mindoro ayon yan sa FIVO. Samantala naman yung tinaguriang hacking incident umano ng mga data ukol sa mga botanteng hawak ng kumpanyang Smartmatic imbestigahan na rin sa Kongreso. Isang babae naman ang binaril patay dahil umano sa road right of way doon sa Cebu. Mag-asawa ang suspect sa pamamaril. Sa international news naman, bansang Poland nalarma na rin sa missile attack ng Russia malapit lamang sa kanilang border. Mga bansang kaanib ng NATO dapat daw lalong maghanda. At sa entertainment news naman, ang Cebuana Beauty na pambato ng Pilipinas sa Miss World at sabak agad sa final leg ng rehearsal pagdating sa Puerto Rico. Samantala, isyong umano'y bading ang aktor na si Tom Rodriguez na ungkat kasunod ng revelasyon ni PJ Abellana na merong naka one-night stand ang son-in-law nito. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pong inyong kurman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita.
Nagbabala ngayon ang Department of Energy na baka abutin pa ang lokal na presyohan ng gasolina ng hanggang 86.72 pesos habang ang krudo naman ay aabot sa 81 pesos and 10 centavo kung magpapatuloy ang global oil crisis. Ayon kay Energy Undersecretary Gerardo Erguiza Jr., hindi raw ito maiiwan dahil tuloy-tuloy din daw ang pagtaas ng presyo ng krudo sa world market. Lumutang naman ang impormasyon na ang kumpanyang Shell ay nag-abiso sa Department of Energy na baka abutin bukas ang taas presyo nila sa diesel sa 13 pesos and 15 centavo kada litro. Ang gasolina naman ay nasa 7 peso and 10 centavo bawat litro habang sa kerosina naman 10 pesos yan and 50 centavo kada litro. Gayunpaman sinasabing may question pa rito ang Department of Energy at malalaman pa ang pinal na presyohan. Kaugnay naman yan, abangan ang mga karagdagan pang detalye sa ating pong kamusta naman sa mga binabalangkas pa dyan sa may Senado. Samantala, sa iba pa nating mga balita, magsasagawa ng malawakang kilos protesta ang transport groups na pagkakaisa ng mga samahan ng Chuper at Operator Nationwide o Piston. Bukas na yan, Marso 15, araw ng Martes. Dilan daw sa nakambana ng mga taas presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa grupo, magpoprotesta sila sa Espanya. Ito po yung kahabaan po dyan ng kalsada, tapat lamang ng UST. University of Santo Tomas at iba pang mga terminal ng gasolinahan para daw sa isang protestang bayan laban sa panibago na mga big-time oil price hike. Ngunit tinino naman ng mga organizer ng Piston na hindi na kailangan na magdeklara ng transport strike dahil sa sapat na anyang dahilan para sa mga drivers at operators para magtigil pasada bunsod pa rin ng mataas na namang presyo ng mga produktong petrolyo na inasahan bukas. Sa isang statement naman umapila ang grupo ng transport groups para sa pagkontrol sa presyo ng produktong petrolyo at yung mga bilihin, pagtanggal ng tinatawag na oil deregulation law, excise tax sa langis, gayon din ang pagtaas sa minimum wage. Base naman sa tinatawag na year-to-date adjustment, nasa 17 pesos and 50 centavos ang kada litro na ng diesel at ang tinaas na ay 13 pesos and 25 centavos kada litro para sa gasolina, 11 pesos naman at 40 centavos ang kada litro ng kerosina. Kanina po ay pinatawag sa Senado ang mga ilang stakeholders kaugnay pa rin sa presyuhan nitong mga produktong petrolyo. Lalo itong Department of Energy nagbibigay din ng babala, kaugnay po naman sa tinatawag na worst case scenario, kaugnay pa rin sa global oil crisis. Tinutukan niya sa Senado ni Bombo Dennis Samito. Muli nga nagpahiwatig ang Department of Energy na mas malala pang aabutin sa mga susunod na linggo kung magpapatuloy ang oil price hike dahil hindi naman kontrolado ng gobyerno ng Pilipinas ang nagiging takbo ngayon ng presyuhan ng mga produktong petrolyo. Hindi lamang kasi dito sa Pilipinas may oil price hike, ito ay worldwide na mga pangyayari. At kaugnay niyan, ang punot dulo nito ay ang supply at demand. At dahil nga doon sa mga pangyayari sa Ukraine at Russia, nagkaroon ng domino effect at kalat na ito sa buong mundo at kanina ay naging punto ng pagdinig itong isinasagawa nga na pagtalakay sa oil deregulation kung maaari na itong alisin at kung ito ay maaring magkaroon ng mga pagbabago sa umiiral na mga patakaran dito sa ating bansa upang maiwasan pa yung paglala ng sitwasyon, lalo na kung magmamahal pa yung presyo ng langis sa hinaharap na pagkakataon. May paliwanag dito ang ilang opisyal ng Department of Energy at ayon nga kay Undersecretary Gerardo Erguiza Jr., maaari pa na magkaroon ng mga adjustment at kung mangyayari daw ang kanilang nakikitang trend ay baka pumalo ng hanggang 86 pesos ang kada litro ng diesel at gayon din yung gasolina ay mataas din ang nakikita nilang trend ng magiging presyo nito sa mga susunod na linggo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Yusek Gerardo Erguiza sa pagbibigay niya ng ulat sa harap ng mga senador. Ito ang worst scenario po sa Pilipinas. Kung titignan natin yung 1% na galing sa China actually ay hindi naman disrupted ito sa kanilang pipeline na bumubuo papunta sa Europe. But ang supply sa China ay ginagawa sa supply vessels at ang sariling ng
yung pipeline sa China. So directly, wala tayong supply agreement sa Russia, wala tayong problema directly, but indirectly, pag nagkaroon ng disruption, dito sa nanggagaling sa China and also from South Korea, Japan, yung 10% o ng past year natin, or 8.9 billion, 4% or 6.9 billion liters sa gasoline, 5% jet fuel, LPG 2% last year. Ito yung worst scenario na pwedeng maapektuhan sa atin dito sa Pilipinas. Ito po yung presyo na nakikita natin na umepekto sa atin dito sa ating bansa. No? These are projections, more or less, based on the trend that happened previously from 70, 80, 90, and nung umabot na sa 100. No? In the event na gumalaw yung sa merkado ang presyo to 125, 130, 135 at 140. And sa 140, we expect that gasoline will go as high as 86.72, diesel 81.10, and kerosene 80.50. Bombo Elmar, Bombo Ever, ang ilan lamang sa mga senaryong ipinapakita ng Department of Energy at posible pang mahigitan yan, depende nga doon sa takbo ng kalakalan sa international market. Maliban dyan, may iba pang factors na nakakaapekto. Kung mapapansin kasi ng ating mga kababayan, ito yung tumatakbong presyo sa Metro Manila. Pumapalo ng 80 hanggang 84 pesos ang kada litro sa ilang piling gasoline station. Pero may mga lugar sa bansa ay higit 100 na ang presyuhan, Bombo Elmar. Yan ay dahil malayo sila o kaya naman isla ang pinagdadalhan nitong mga produktong petrolyo at kinakarga nila sa presyo ng produkto yung singil dahil nga syempre yung transportation ay napakaselan din, Bombo Elmar, lalo na at nagkakaroon ng paiba-iba na lagay ng panahon. At nitong mga nakalipas na araw, masama yung lagay ng panahon doon sa bahagi ng Visayas at Mindanao, bunsod ng isang sama ng panahon. Kaya naman ay may epekto rin doon sa presyuhan ng lokal na mga gasoline stations, Bombo Elmar. Kaya't sabi ng DOE, ito yung presyo, ito yung tumatakbo sa trend ngayon, pero iba pa ang bentahan ng aktual doon sa mga lugar mismo na nagpapakarga yung ating mga kababayan, Bombo Elmar. I'm just curious, Bombo Dennis, dyan sa hearing sa Senado, nais ba sila makakita ng solusyon dyan, yung kanilang objective, o kung gusto lamang briefing lamang yan, Bombo Dennis, dahil sa katulad yan, inaangal ng ilang mga transport groups, meron silang mga kahilingan, Bombo Dennis, katulad na lamang nitong sinasabi nila na umano'y deregulation law, pagtanggal na tura ng mga excise tax, at iba pang mga kahilingan, minimum wage, ano pa ang mga nakakamit nila dyan, Bombo Dennis, sa Senate hearing na yan? Ito naman, ang punot dulo talaga nito ay para talakayin kung kailangan ng amyenda doon sa oil deregulation law. Ito'y existing na kasi at kung nais na magkaroon ng mga pagbabago at lumalabas naman na karamihan sa mga mambabatas ay ibig talagang magkaroon ng changes dito dahil hindi na tumutugma sa kasalukuyang sitwasyon yung mga patakaran na umiiral sa loob ng naturang batas. So hindi naman ito totally tatanggalin pero may mga adjustment na gustong mangyari karamihang mga miyembro ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Dahil nga dito sa sitwasyon, kitang-kita naman. At gayon din, may sentimiento yung mga motorista rito, Bombo Elmar, lalo na yung mga miyembro ng mga grupo na namamasada. Kasama dyan yung mga operators at drivers ng mga buses at gayon din yung mga public utility jeepneys. Ay yan yung pangunahing tinatamaan kasi the moment na magkaroon ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, sila yung pangunahing nasasapul. Kaya gusto nila kung magkaroon na ng malinaw na patakaran sa batas na kung papalo sa certain level sa loob ng mas maikling panahon, ay pwedeng mag-adjust din naman yung presyo ng kanilang singil nang hindi na dumadaan pa sa napakahabang hirap
hearing. Yun nga lang, hindi dyan pabor yung ilang sektor ng ating lipunan, lalo na yung riding public. Dahil hindi naman din automatiko ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa kahit ilang beses magtaas ang presyo ng mga produktong petrolyo. Hindi naman kasi ito automatic, Bombo Elmar. Kinakailangan ding isalang sa mga proseso kasama na yung mga hearing para kahit papano makita yung kabuuan ng senaryo, kabuuan ng sitwasyon, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. Since tinatalakay itong napakalagang usapin, ipapasok ko lamang itong bagong balita sa anunsyo ng ilang mga oil companies. So ito na po, kapit po kayo ng mga motorista dyan sa ating mga listeners nationwide. Ito na po, Caltex, nag-adviso sila ngayon lamang alas 12:01 mamayang madaling araw, yung kanilang increase sa fuel prices 7 Gs yung kanilang itataas para yan sa gasolina. Ang tawag nga rito yung Bombo Dennis ng mga kabombo itong platinum, yung silver ang kinatataas kada litro 7 Gs. Sa crudo naman, abay talagang ang diesel talaga. Ang sabi ng Caltex, 13 pesos 15 centimos kada litro. Yung kanilang itataas bukas po yan simula mamayang madaling araw. At kerosina naman, abay 10 pesos and 50 centimos. Kanina nga nababanggit natin yung Shell, yung abiso doon sa Department of Energy, yung kanilang taas bukas, ang diesel ay 13 pesos and 15 centavos, habang yung gasolina naman ay City Gas, yung kerosina ay 10 pesos and 50 centimos. Itong clean fuel, yung kanilang abiso ngayon lamang, as you speak, mga kabombo, Kasar Nation, yung kanilang crudo, ganun din, 13 pesos 15 centimos kada litro bukas. Yung gasolina naman, City Gas, yung Petron, alas 6 bukas ng umaga, ipapatupad nila yung 7 pesos 10 centimos kada litro na taas ay gasolina po yan, At sa 13 pesos sa 15 centimos naman para sa crudo ay 13.15 o 13 pesos 15 centavos at 10 pesos 50 centimos naman para sa kusina. So lumalabas record-breaking ito ngayon. Bombo Dennis, pinakamataas so far na pagtataas habang ang mundo naranasan itong global oil crisis sa Bombo Dennis. Diyan ba sa Department of Energy, hearing kanina dyan sa Senado, walang magagawa sila ngayon, Bombo Dennis, so far pag ganito? How's that? Well, ang sinasabi ng Department of Energy, ang magagawa nila ay yung mga proper na abiso para doon sa mga stakeholders dito. Pero hindi naman nila kontrolado kung tataas o bababa. Dahil yung mismong gasoline company ay umaangkat din naman doon sa ibayong dagat. At kung mataas yung singil doon sa inangkat nilang produkto, hindi naman nila kayang gawin na mababa nilang kumbaga palugi na ibenta dito sa ating bansa. So, yan yung katotohanan na hindi naman magagawan ng agarang aksyon ng Department of Energy. Ang option na nakikita dito ng ilang mga eksperto ay yung mga buwis na ipinapataw doon sa mga produktong petrolyo na ipinapasok dito sa ating bansa. Pero siyempre, ang epekto din naman ito ay malawakan sapagkat yung tax na nakukuha dyan, yung oil excise tax, ginagamit din naman ng pamahalaan para doon sa mga ginagawang ayuda sa mga kababayan natin. So talagang domino effect din ang mangyayari kapag naging padalos-dalos yung aksyon dito, Bombo Elmar. So wait and see ang ginagawa nila ngayon ng DOE at kung may order ang Palasyo Malacanang para sa suspension nitong umiiral na ipinapataw na excise tax. So ano pa man, yan ay nakahanda daw silang tumalima. Pero siyempre, may mga warning dyan, yung mga eksperto. At titignan natin kung hanggang saan ang magiging pag-usad nito. Lalo't may mga panukalanga na baguhin yung patakaran sa atin, yung oil deregulation law, Bombo Elmar. Grabe, So in the meantime, ay mag-practice po tayo ng efficient conservation sa langis, sa fuel. At kung babiyahe naman na hindi naman mahalaga, may mga kotse, may mga sakyan, Ito tawag dito unnecessary trips, So talagang tali talagang kamay dito ng Department of Energy, Bombo Dennis, at nasa mga industry players ito mga hakbang nito sa pagtaas sa presyuhan ng crudo. Maraming salamat sa mga abis niya sa Senado, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, ito pa mga kabombo ka Star Nation, inaasahang magtataas pa rin daw ang Manila Electric Company o Meralco ng singil sa kuryente naman sa buwan ng Mayo para matugunan pa rin ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at ito'y tinatawag naman ng mga generation charges. Paliwanag dito ng Meralco na magkakaroon daw ng pagtaas sa kalawang quarter ng taon alinsunod sa repricing na tinatawag ng malampaya kasabay ng mataas ng presyo ng crudo sa world market. Yung pinakamalaking pinagkukunan daw ng supply ng kuryente ng Meralco ay mula sa isang planta na gumagamit ng natural gas na ang tawag dito ay malampaya. Kaya posibleng maramdaman daw ng mga konsumidores ng Meralco ang pagtaas sa selling price ng malampaya pagsapit na ng buwan ng Mayo. Noon narito nagtaas din ang Meralco ng kanilang household rates sa 6 pesos and 25 centavos kada kilowatt hour ngayong buwan ng Marso kung saan may pagtaas na 13 pesos sa kabuang singil sa kuryente sa mga residential customers na kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kabilang sa mga bayan at lungsod na sinusuplayan na Meralco. Yung mga nasa labas ng Metro Manila, yung Bulacan, yung Cavite, kasama yung Rizal Province. Gayun din, yung ilang mga lugar dyan sa probinsya ng Batangas, Laguna, Pampanga, kasama ang Quezon Province. Sa iba pang mga balita, mauuna namang makakatanggap ang mga jeepney drivers ng kanilang mga fuel subsidies ayon yan sa Department of Transportation. Ayon kay DOTR Representative Jumer Puntawe na nasa 136,000 na mga jeepney drivers ang makakatanggap ng fuel subsidy sa pamamagitan ng kanilang pantawid pasada cards ngayong araw yan ng Marso 14 o bukas Marso 15, 2022. Paliwanag ng opisyal na unang mabibigyan ng mga jeepney drivers dahil nga naibigay na rin sa kanila ang kanilang mga cards para sa naturang subsidy. Subalit ang ibang mga transport sector naman, gaya na lamang ng mga tricycle, ay tinatayang nasa 43,000 ay kailangan pang maghintay hanggang sa ikalawang quarter ng taon. Bagamat siniguro naman ng kagawaran na binibilisan na nila ang paglalabas ng fuel subsidy para sa iba pang mga modes of transportation kung saan kinukolekta na rin ang kanilang mga bank information ng mga benepisyaryo. Nakikipag-ugnayan na rin ang Department of Transportation sa DILG para sa mga subsidiya ng mga tricycle drivers at sa DTI naman para sa mga service delivery drivers. Kung maalala nga, naglaan ang pamahalaan ng nasa 2.5 billion pesos na fuel vouchers para sa nasa 300,000 mahigit na mga kwalipikadong public utility vehicle drivers sa buong bansa sa gitna na rin yan ng sunod-sunod na nararanasang oil price hike. Abangan mga kabombo ka Star Nation, may follow pa rin tayo dyan sa oil price hike, ang Department of Energy at ilang mga namamasada po ng mga public utility jeepneys. Itong ating mga pampasayrong jeepney. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Energy naman ay giniit na wala sa kontrol ng gobyerno ang presyohan ng mga produktong petrolyo. Samantala, ilang mga driver ng pampublikong sasakyan pinag-iisipan na rin kung sila titigil muna sa pamamasada dahil nga sa magkakasunod na big time oil price hike. May detalye pa si Bomber Raymond Tinaza. Marami na sa ating mga kababayang nasa transport sector, lalo na yung mga driver ng pampasaherong jeep at maging sa mga taxi ay nag-iisip na tumigil na muna pansamantala sa pamamasada at mag-apply muna bilang family driver. Ito ay hindi na raw kasi kakayanin halos. Ito ay kasunod ng mga sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng diesel at ng gasolina. At bukas nga ay nasa 10 hanggang 12 piso ang itataas sa bawat litro ng diesel at gasolina.
Magulitang inamin ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na tali ang kamay nila sa usapin ng presyuhan ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na walang makapagsasabi kung magtuloy-tuloy ang oil price hikes sa mga sunod na mga araw dahil malikot ang galaw ng presyuhan sa world market. Wala niya sa kontrol ng gobyerno ang pagtakda ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Ipinaalala ni Romero na lahat ng ginagamit na produktong petrolyo sa bansa ay imported o malaking bahagi sa pump price dito ay imported products. Kaya naman, panay-aniya ang panawagan nila sa mga kumpanya ng langis na patilihin ang pagpapatupad nila ng corporate responsibilities gaya ng pamimigay ng discount sa kanilang mga consumers o kaya ay ang hindi isang bagsakang pagpapataw ng taas presyo sa kanilang mga produkto kundi gawin itong utay-utay sa loob ng isang linggo. Hindi natin control yun. Geopolitical conflicts. Ibig sabihin, kaguluhan doon sa mga bansang pinagkukunan at hindi lamang po Pilipinas ang nakakaranas nito. Buong mundo po yung sitwasyon. Kaya po, ganun ang apilan natin sa bawat isa, hindi lamang sa stakeholders ng Department of Energy, the oil companies, kundi yung mga common na tao po, yung ating mga consumer. Ipagpatuloy po nila yung pagtitipid hanggat maiksi ang kumot o mahalang produkto. Wag po kayong mag-alala na walang mabibiling supply. May supply po tayo ng petroleum products. Yun po ang assurance na kinuha natin sa oil companies. Kasi mahirap naman po talaga na mawalan tayo ng supply dahil lahat po, karamihan ng mga economic activities natin gumagamit po ng petroleum products. Kaugnay nito, marami sa ating mga nakapanayam na tsuper o driver ng mga pampublikong sakyan, lalo na yung pampasaherong jeep, ay pinag-isipan na yung pagtigil na lang muna at mag-sideline sa ibang trabaho dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng diesel o gasolina. Ayon nga kay Manong Albert Barawa, hirap na silang pagkasyahin ang kinikita kada araw na pamamasada dahil halos lahat daw ng kinikita ay napupunta sa pagpapagasolina. Hindi naman ho. Kung ano lang ho talaga ikakarga, yun na lang po muna ikakarga dahil wala naman po tayong makakain. Wala doon ng mga anak ko, mga pamilya ko. Ayun nga ho, kailangan magtipid rin. Tapos, may balak ka ba na parang magbawas muna ng ruta, hindi mo na susundin yung dati mong ruta para lang makatipid? Ay hindi ho, bawal ho yan dahil si ordinanso na LTFRB yan, kailangan ho tayo sumunod. Yun lang ho ang aking kailangan sumunod tayo sa batas. Kasi pag hindi tayo sumunod, pangit naman ho yun. Kawawa ho ang mga biyahero ho ding asa sila doon sila sa makakababa, hindi sila makababa. Pangit po yun. Ayon naman kay Manong Fortunato Pilapil, isang driver-operator ng pampasaherong jeep, kanya nang pinag-isipan din ang pagtigil muna ng pamamasada at mag-apply muna bilang family driver dahil mukhang hindi na nila kakayanin kung magpapatuloy pa ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Titignan ko ba kung kaya ko pa. Pag hindi na, baka hindi na ako bumiyay muna. Wala pang mapupunta lang sa diesel yung kikitain eh. Sa hina pa ng biyahe sa ngayon. Paano ngayon? May balak ka ba na parang magpakarga na ng hanggat kaya, full tank, bago bukas? Wala naman akong pang full tank eh. Ito wala nga ang pera eh. So ngayon nga nakaka 500 na akong diesel eh, ngayong araw na to. Bukas, 10 to 12 pesos per liter. Baka sunod-sunod pa to. Kaya pa ba? Ano na? Nga sabi ko, pag hindi ko na kaya, hinto ko muna yung pag-jeep. Ano na lang yung kabuhayan? Siguro, baka masukan muna ako ng family driver o company driver. Para naman kay Ricky Aguilar, isang driver ng cargo truck na bahala raw ang kanyang amo dahil siya naman daw ang gagastos sa kanilang pagpapakrudo. Pero ang kanyang hiling ay sana raw taasan naman yung kanilang sahod. Bahala na po ang may-ari nito. Ngayon, ilang oras na lamang? May order ba sa'yo ang boss na... May order sa amin na kami magkarga agad para mahabol yung presyo na itataas. So okay naman, bahala si boss sa ano? Si boss sa amin, Kaya nga lang, ang sahod namin di tumataas eh. Taas ng taas ang gas, wala namang pagtaas ang aming sahod.
Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa kaugnay pa rin balita, umapila naman ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ng 470 pesos na dagdag daw sa minimum wage kada araw dito sa National Capital Region. Kaugnay ito ay naghain din ang labor group ng petisyon para sa pagtasa na ng sahod sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa NCR office sa Maynila. Inayag ng grupo ang ilang kadahilanan sa kanilang paghahangin ng petisyon para sa hirit na pagtaas ng minimum wage hanggang 1,000 pesos ang dilang po naman sa issue na rin na kamahalan ng mga bilihin, yung kagutuman, malnutrisyon at patuloy na pagtaas naman ng produktong petrolyo, di ba pang mga pangunahing bilihin. Sa isang statement, sinabi naman ni TUCP President Raymond Mendoza, malinaw daw na ang minimum wage earners at ang kanilang pamilya ay kabilang sa mga nasa kategoryang may mababang income at matuturing na mahirap. Ipinunto pa ng labor group ng kasalukuyang buwanang nauuwing sahod na 12,800 plus ay malayong mababa ito sa inasahang monthly wage na dapat ay 16 pesos and 625 pesos na poverty threshold para sa isang pamilya na may 5 miyembro sa Metro Manila. Taong 2019, ayon pa dito kay Mr. Mendoza, ay na-dismiss ang kanilang petisyon sa hiling na pagtaas ng sahod, subalit ngayon daw ay gumagawaan niya ng aksyon para naman sa mga hirap na manggagawa sa Metro Manila, gayon din para naman sa kanilang pamilya para malabanan sana ang kahirapan. Bombo International News. Naniniwala ang Deputy Foreign Minister ng Poland na si Marcin Przydacz na ang missile attack ng Russia malapit sa kanilang border ay bahagi ng banta sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Una nang napaulat na 35 katao ang patay sa naturang missile strike sa may Voriv training base. May 20 kilometro lamang ang layo sa border ng Poland. Ayon sa opisyal ng Poland, masyadong umanong malaking provokasyon ng naturang ginawa ng Russian forces. Naniniwala pa ang Deputy Foreign Minister na tiyak naman alam na ng Russia ang naturang military bases ay masyadong malapit na sa Polish border. Gate pa nito na nagpapakita lamang anya ito ng ginawa ng Russia na bahagi ng pagbabanta sa NATO at nais nilang magparating daw ng mensahe. Samantala sa Poland lamang, nasa mahigit na 1.75 milyong katao na ang lumikas patungo sa kanilang bansa. Nito pang mga nakalipas na mga araw, nasa 82,100 na ang Ukrainian residents ang tumawid sa kanilang border na siyang pinakamarami kumpara naman sa nakalipas na araw. Sa kabilang dako, iniulat naman ng Ukraine Armed Forces na napabagsak nila ang 4 na warplanes ng Russian forces sa nakalipas na 24 na oras. Ipinagmalaki pa ng Ukraine ang matinding counter-strikes na inilunsad nila laban sa mga Russian field bases. Samantala, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Pumapalo na ngayon sa mahigit 6 na po na mga pagyanig o naitalang mga aftershocks dyan sa may bahagi ng Lubang Island sa Occidental Mindoro. Itong nakasunod na rin ng 6.4 magnitude na lindol kaninang umaga. Ayon sa report ng PHIVOX, pinakamalakas na aftershocks ay pumalo sa 4.8 magnitude kaninang tanghali lamang. O narito nakapagtalapa ng ilang pinsala sa mga kabahayan sa naturang isla. Pero agad namanong nalinaw ng Lubang MDRRMO head na si Engineer Jeremy Villas na wala namang nasawi o nasugatan kaugnay sa naturang paglindol. Sa ngayon, hindi pa naman kailangan ideklara ang state of calamity sa mga apektadong lugar. Ang Metro Manila nga at karatig na riyon nga ay nakaranas din ng pagyanig mula 6.4 na magnitude na lindol kanina namang madaling araw. Dumako pa tayo sa ibang mga balita. Ang gobyerno ng bansa naglabas na ng deployment ban sa Ukraine simula ngayong araw. Kaugnay niyan, may karagdagang pangdetalye si Bombo Jane Buna. Naglabas na ang pamahalaan ng bansa ng deployment ban sa Ukraine simula ngayong araw, Marso 14. Ito ay dahil nakataas na ang krisis sa Alert Level 2. Sinabi ni Philippine Overseas Employment Administration o POEA Administrator Attorney Bernard Olalia na tanging OFWs lamang anya na nakakaalis ay mga returning workers o balik manggagawa. Hindi na tayo nagpapa-deploy ng ating mga OFWs papunta ng Ukraine kasi
Kasi po, alert level 2 na ang Ukraine, ano? Ang tanging OFWs lang na nakakaalis doon ay yung mga tinatawag po nating returning workers, balik manggagawa, no? Ito po nga 2021, wala po tayong returning workers doon, pero nung last year, 2020, may 4 po, nung nakaraang taon, nung 2019, may 12 po. Ganun lamang po kaliit yung mga bumabalik doon as returning workers, no? Sila po yung mga domestic workers po natin at saka mga skilled and professional workers. Nilinaw naman ni Eulalia na mananatili ang deployment ban hanggat may kaguluhan pa rin sa nasabing bansa. Hanggat may kaguluhan po, mananatili po ang alert level 4 dyan. Kaya kung magtatagal po yung kaguluhan dyan, magtatagal din po yung ating alert at gayon din po yung deployment ban kayo. Idinagdag pa ng kagawaran na handa ang POEA na tutulungan ang returning OFWs mula Ukraine na makahanap ng trabaho sa ibang bansa. Ang ating pong Department of Labor and Employment, no, sa pangunguna po ng OWA ay may mga tulong po na ibibigay sa ating mga OFWs na nanggaling sa Ukraine at mag-disrupt yung kanilang trabaho. No? Meron po silang cash assistance at pagkarami ng programa na pwede nilang i-avail. Nandiyan po ang nandiyan po iba't ibang mga training. Katulad din po ng nagagaling sa ating TESDA, no? Yung upskilling po yung tawagin. At habang naghahanap po sila ng trabaho, pwede rin po namin i-refer ng POA sa ating po mga registered employers natin na kung saan may mga approved job holders naman kung gusto po nilang magtrabaho sa ibang bansa. Inamin naman ito na sa kasalukuyan ay wala pa silang natutulungan ng mga returning OFWs mula Ukraine na makahanap ng trabaho. Lalo pat busy ito sa pagbigay ng oras sa kanilang pamilya dito sa bansa. Opo, dalawang klase po kasi yun, ano? Meron po tayong tinatawag na agency hires. Yung agency hires po natin, pupunta lamang po sila dito sa POA at tayo po mismo ang maghahanap ng mga job orders. Imamatch po natin yung kanilang skills, yung kanilang karanasan, yung skills natin po sa mga available na projects at tayo po makikipag-coordinate. Yun naman po nga tinatawag na direct hire, pag meron po silang mga mag-anak at meron po silang kasilang mga employers abroad, available po, nabigyan sila ng trabaho, tutulong po tayo doon sa pagpoproseso ng kanilang direct hire application. Nauna nang iniulat ng Department of Foreign Affairs na umabot na sa 225 ang bilang ng mga Pinoy na na-repatriate mula sa Ukraine. Pinaka-huling batch na mga repatriate ay kinabibilangan ng 52 individuals kung saan dumating nung Sabado ng gabi. Inihayag naman ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Luho Ariola na mayroong 98 Filipinos sa labas ng Ukraine na naghihintay ng repatriation. Habang ang higit sa 100 ay pinili na manatili sa silangang bansa ng Europa dahil sa trabaho o nakapag-asawa ng foreigner. Mula dito sa Department of Foreign Affairs, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, bukas, Marso 15, araw na Martes nga, mag-anunsyo muli ang Interagency Task Force ng susunod na alert level para sa buong Pilipinas. Itong ipinabot ngayong abiso ng Malacanang na posible manong ilabas dakong hapon bukas. Pinabiso rin ng Malacanang na bukas ng gabi na gagawin na lamang ng Pangulong Duterte ang kanyang lingguhang Talk to the People na karaniwang ginagawa naman tuwing Lunes ng gabi. Inasang ihayag dito ang kasalukuyang sitwasyon ng COVID-19 sa bansa at ang mga hakbang ng pamahalaan para paghandaan pa ang Alert Level 0. Hanggang bukas tatagal kasi ang Alert Level 1 sa National Capital Region at 39 iba pang mga lugar sa Pilipinas. May una na ring pahayag si Health Secretary Francisco Duque III. May iba pang mga lugar ang inaasang madaragdag naman sa mga mapa sa ilalim sa Alert Level 1. Inaasahan ding i-report ng ilang mga miyembro ng gabinete kay Pangulong Duterte ang update singgil pa rin sa mga usapin na kakambal ng patuloy na pagtaas ng presyong produktong petrolyo at ang kaparaan ng ipinapatupad ng pamahalaan para maibsan pa rin ang bigat nito sa mga apektadong sektor tulad ng fuel subsidy sa mga pampublikong tsuper at fuel voucher assistance para naman sa ating mga mangisda at mga magsasaka.
Samantala pa, nakikitaan ng pagtaas ng inflation outlook sa bansa ngayong taon kasabay na rin ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang mga commodities dahil na rin sa kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon yan kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno. Batay sa sensitivity analysis ng BSP, ipinapakita nito na kung ang krudo ng Dubai ay nasa average na $120 per barrel ngayong taon, aabot ang inflation sa 4.4% mula sa dating 4%. Ayon kay Diokno, nananatili sa 3% ang inflation noong buwan ng Enero at Pebrero ng kasalukuyang taon. Subalit maaari niyang umabot sa 4.7% kung ang presyo ng krudo sa buong mundo ay papalo sa average na $140 per barrel ngayong taon. Ang krudo ng Dubai na ginagamit ngayon ng bansa bilang benchmark oil price ay kasalukuyang pumapalo na sa $110 per barrel. Ang interest rate naman ay napanatili sa 2% mula noong November 2020 para masuportahan na rin ang economic recovery. Subalit inaasahan ng mga analysts na tataasan ng BSP ang benchmark borrowing rate nito ngayong taon upang marendahan na rin ang inflation. Subalit ayon naman kay Diokno, kailangan pang ianalisa ng Monetary Board ang lahat ng available na data, hindi lamang ang kasalukuyang mga presyo para sa kanilang interest rate hike. Hindi rin ito pabor sa oil deregulation law dahil posible anya itong maging subject lamang ng korupsyon. Anya ang pagsuspende sa fuel excise tax ay magreresulta ng significant loss sa gobyerno. Bagamat magandang hakbang anya naman ang ginawa ng ating gobyerno na pagbibigay ng targeted assistance at fuel discount para sa mga magsasaka at mangingisda. Samantala naman sa ibang balita, yung tinaguriang hacking incident sa mga data ng COMELEC na ang may hawak nga rito itong kumpanyang Smartmatic ay nakatagda ring imbestigan ito ng Kongreso at may follow-up dito si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar Bombo Everly, nakatakdang ang ipatawag ng Senado ang Commission on Elections sa COMELEC maging ng Smartmatic. Kaugnay pa rin dito sa napaulat na hacking incident noong buwan ng Enero. Hihingian daw kasi ng Oversight Committee ng paliwanag ang mga opisyal ng COMELEC at Smartmatic kasunod ng napaulat na napasok ng mga hackers sang server ng komisyon. Layo ng executive session ng Joint Congressional Oversight Committee on Automated Election System na malakman kung paano nakuha ng mga hackers ang datos ng mga botante na hawak ng Smartmatic. Sa mga isinagawang pagdinig kapwa, sinabi naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT at National Privacy Commission na wala silang nakikitang indikasyon na nahack ang COMELEC, kundi ang hacking ay posibleng nangyari daw sa bahagi ng Smartmatic. Hindi pa makapagbigay ngayon ng impormasyon ang mga kongresista at senador ng detalye sa takbo ng kanilang investigasyon at kailangan pa nilang pigain ang issue sa isasagawang closed-door session. Samantala, kasama rin daw sa tatalakayin ng pag-amin ng COMELEC na bawal ang observers sa pag-imprenta ng National Printing Office o NPO sa mga balota. Kasama pa rito ang configuration ng SD cards sa vote counting machines, pati na rin ang hindi naman daw matutuloy na digital signature ng lahat ng vote counting machines dahil umano sa kakulangan ng kable. Una rito sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na wala namang aberya sa paghahanda nila sa halalan. Sa katunayan ay patapos na raw ang pag-imprenta nila sa mga balota. Kami po naman sa COMELEC tinatapos natin yung printing ng mga balota, konting-konti na lamang po. At sa kasalukuyan po para sa kaalaman ng lahat, first time ko pong sasabihin na nag-preposition na po kami ng mga gamit. Hindi po siguro na lalaman lang ng lahat ng mga kababayan natin. Subalit may mga paunti-unti na po kami pinapadala, halimbawa po sa Isabela, halimbawa po sa Cagayan. At may mga dahan-dahan na po kami pinapadala ng mga dokumento o mga kagagamitin para sa darating na halalan. Hindi yung po bang kung kailan na andyan na o malapit na, ilang linggo na lang tsaka ako mapapadala. Sa kasalukuyan din po, kami po ay nagkakaroon ng testing, ng sealing
ng mga machines diyan po sa Santa Rosa plant po namin. Kumbaga sa inaayos na po lahat yan upang pagka po na dispatch na sa iba't ibang parte ng ating bansa ay handang-handa na po. Pinaghahandaan na rin ng komisyon ang isasagawang debate sa linggo ng mga tumatakbo sa pagka-presidente at vice-presidente. At ngayong araw na ito po ay ipinatawag ko ang ating Director ng Information and Education Department, si Director James Jimenez, sapagkat kinakailangan po na kami mismo mga bagong mga miyembro ng COMELEC ay mabrief tungkol dito sa mga alituntunin, mga patakaran, kailan ba talaga yung tanong niyo po, yung kailan yung deadline, at the same time ay paano ba yung magiging format. Ako po kasi noong 2016 ay na-involved very closely sa preparasyon para sa mga presidential debate bilang abogado noon ni presidential candidate Grace po. Kami po kasi yung mga nag-draft noon ng mga guidelines sa mga rules ng debate. Ngayon po sa aking pagkakaalam mukhang ang Commission ng Election na yung kami po mismo ang may draft ng guidelines na medyo alam namin na babalita na may ilang grupo, ilang kampo ang nag-o-oppose dahil gusto nila may participation sa pagdadraft. Yan po lahat, Bombo G, na aalamin ko mamaya sa akin pong pagpupulong kay Director James. Subalit ako po ay nangiinganyo sa lahat po ng mga kandidato natin na baka naman po pwede mapagtuunan nila at mabigyan nila ng pansin ang panawagan ng COMELEC na sumali dito sa presidential debate na ito. Ito po para sa kaalaman naman po ng ating mga kababayan para mapagnilay-nilayan nila sino talaga ang kanila bang pipiliin kahit paano yung mga kasagutan nila ay makikita natin yung kahandaan nila. At the same time, yung mismong kanilang posisyon sa bawat issue na maaaring maitanong nung sa presidential debate na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Ang Philippine National Police naman babalik sa mga barangay sa pagtatapos yan ng anti-illegal drugs campaign na tinawag na Oplan Double Barrel Finale taong 2022. May detalye pa dyan si Bombo Annalise Birano. Walang katapusan ang kampanya ng Philippine National Police laban sa illegal na droga. Kaya inilunsad ngayong araw ang kanilang kampanya na tinawag na ADOR. Ang ibig sabihin nito, Anti-Illegal Drug Operations through Reinforcement and Education. Pinasinayaan din ang infinity marker na sumisimbolo sa diretsyong kampanya ng PNP sa illegal drugs. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, ang ibig sabihin ng Double Barrel Finale version 2022 ay ang katapusan ng kampanya na tinawag na Double Barrel na inilunsad noong 2016 sa panahon ni dating PNP Chief at ngayon ay Senator Ronald Bato de la Rosa sa ilalim ng Duterte administration. At kasabay nga ng pagtatapos ng kasalukuyang administrasyon, nilagyan lamang ng tuldok ng PNP ang kampanyang Double Barrel. Kasama sa pagtatapos ng Double Barrel ay ang muling pagbalik nila sa mga barangay kung saan sinimula ang kanilang kampanya. Dagdag pa ni Carlos, dahil sa pababa na si Pangulong Rodrigo Duterte sa June 10, ang ADOR ang endgame ng mga naunang anti-illegal drug operations na naglalayong maging maayos ang turnover sa mga susunod na administrasyon at mamumuno sa pambansang pulisya. Matatandaan na sa panahon ng Duterte administration, napasuko ang nasa 1.2 million drug users upang isalang sa rehabilitation program ng pamahalaan. Ang mga sumukong drug users ay binigyan ng pagkakataong magbago at lumayo sa impluwensya ng illegal drugs. Ayon kay PNP Chief, sa muli nilang pagbabalik sa mga barangay, kukumustahin ng PNP ang mga sumuko at aalamin ang kanilang kondisyon kung hindi na ba sila bumalik sa paggamit sa ipinagbabawal na gamot. Binigyang diin ni Carlos, paigtingin ng PNP at PIDEA ang kanilang kampanya kontra illegal na droga ngayong pumapasok na sa new normal ang bansa. Kasi ito covers everything. Lagi lang tayo nakatingin doon sa enforcement, which is only one of the 8. Nobody's looking at the economics. Nobody's really looking at the education. Nobody's really looking on the how do we really evaluate it. And are the law enough to cover our campaign? So nandyan yan. So dalawang beses kang dadaan dyan sa instruction with information. You get the right information, you continue with the infinity. And then yung engineering the structure, transforming, evolving
Kasi kung hindi kami nagbabago ng estilo, nagbabago ng modus operandi, hindi kami magbabago, hindi kami magre-restructure ng aming yung restructuring or engineering, wala, stagnant. And really, this concept, nandyan yan sa PADS. We're just reminding that our role must not only be in the enforcement. Amin na yan, sa amin na PIDEA. But at the end of the day, we will still be part of the other yung ibang portion nung Infinity. So, yung PR natin lumabas naman, ano? So, we will reorient our personnel. Nandyan pa rin yung aming mga Speakers Bureau. Nandyan pa rin yan. Our data is there. We shared it already with the Philippine Drug Enforcement Agency. Kasi to make it an official data, it has to be passed to the PIDEA. Kaya hindi kami naglalabas ng, sa Philippine National Police, meron kami nito. No. We always refer it to the lead agency. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo dito naman sa krisis na kinakaharap ng ating bansa dahil ang Department of Labor ay meron daw rekomendasyon para matulungan pa rin yung mga manggagawa at mga employers sa ating bansa. At may follow-up dito ang Bombo Radyo Kawayan. Bukod sa masusing pag-aaral na itaas ang sahod ng mga manggagawa, ay mayroon ding rekomendasyon na si Secretary Silvestre Bello III kay Pangulong Rodrigo Duterte kung paano matulungan ng mga employers at manggagawa sa bansa. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Kaliem Bello na secret muna at hindi muna siya magbibigay ng detalye sa kanyang rekomendasyon. Mayroon na silang natanggap na 8 wage hike petition mula sa iba't ibang rehiyon na pag-aralang mabuti ng mga Regional Wage Board. May humihiling anya ng pagtaas bawat rehiyon at mayroon ding across the board wage increase. Ayon kay Kaliem Bello, ang buying capacity ng mga manggagawa ay mahina na dahil sa mataas na presyo ng langis at mga pangunahing bilihin. Kaya pag-aaralan mabuti ng mga Regional Wage Board ang mga socio-economic factors sa bawat rehiyon. Huwag po kayo maglala. Iba't hindi pag-aaral ito. In fact, meron akong pag-aaral na meron kaming recommendation kay Pangulong Duterte. Pero hindi ko muna sasabihin. Meron kaming recommendation kung sa hindi tungkol sa wage adjustment, kundi kung paano makatulong sa mga manggagawa at saka sa mga employer. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako, si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo. Bombo! Isang babae naman na binaril patay dahil umano sa alitan sa right of way doon sa Cebu. Mag-asawa, suspect sa pamamaril. Tinutukan niya ng Star FM Cebu. Patuloy pa ngayon ang isinagawang hot pursuit operation ng mga otoridad laban sa suspect sa pamamaril patay ng isang babae kaninang umaga sa barangay Kanamukan, bayan ng Compostela, Cebu. Nakilala ang biktima na si Ninya Kadungog, 39 anyos, habang ang mag-asawang suspect naman ay nakilalang sina Anthony Ternate at Madeline. Ayon pa sa ulat ng pulisya, naglalaba lang si Kadungog nang biglang dumating ang mga suspect na kapitbahay lang nito at pinagbabaril ito. Agad binawian ng buhay ang biktima matapos itong magtamo ng tama sa ulo. May nakuha pa na impormasyon ng pulisya na nagkaroon ng alitan ang biktima at suspect bago ang pamamaril dahil umano sa road right of way. Sinasabing nagalit pa ang mag-asawa matapos nilagyan ni Kadungog ng mga tanim na halaman ang daan kaya mahihirapan ang mga itong dumaan sakay sa kanilang motorsiklo. Samantala patuloy pa ngayong pinaghahanap si Anthony habang naaresto naman sa hot pursuit operation ang asawa nitong si Madeline. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, may follow-up tayo doon sa pagpanaw ng dating DepEd Secretary, naging Associate Justice po ng Supreme Court, si Justice Edna Chura. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Tacloban. Ikinalulungkot ng mga Samarnon sa Eastern Visayas ang pagpanaw ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Eduardo Nachura sa edad na 80 taong gulang. Para sa mga taga-Eastern Visayas, malaki ang iniwang ligasiya ng nasabing ika-158 na Associate Justice sa Supreme Court, lalo pat nanungkulan ito bilang congressman ng 2nd District ng Samar.
Sina Chora ay tubong Katbalogan, Samar na nag-aral sa San Beda College at naging law professor at kilalang eksperto sa political at constitutional law. Siya rin ang kinikilalang father of SSU law sa pag-convert ng Samar State Polytechnic College bilang pinakaunang universidad sa Samar. Siya ay 7th placer Bartap na siya noong 1967 bar exam. Naging Presidential Legal Counsel at Solicitor General din si Chora ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kilala rin ito sa kanyang pagsuporta bilang miyembro ng Charter Change Committee na binuo ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Chora ay nanungkulan bilang Associate Justice sa High Court mula taong 2007 hanggang 2011. Sa ngayon ay sinasagawa ang kanyang vigil sa mga labi nito sa Garden of Divine Word, Columbary sa Quezon City at isasagawa naman ang inarmament nito sa darating na Marso 18. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tacloban para sa Bombo Network News. Si Bombo Vince Banso Rivas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 Radio Network Radio, Bombo! Ang bangkay naman ng overseas Filipino worker na pinatay sa Papua New Guinea na iuwi na sa Pilipinas. May detalye pa ang Bombo Radio Bacolod. Nilinaw ng misyonaryong pari sa Papua New Guinea na hindi kinidnap at pinatay ang negosyanteng Filipino sa Port Moresby noong Marso 5, 2022. Sa interview ng Bombo Radio Bacolod kay Father Ray Kaigoy, malaking negosyante sa Port Moresby ang pamilya ng biktima na kinilalang si Romulo Antonio Jr. na tubong Lawag City. Ayon kay Father Kaigoy, madaming hinahawakan negosyo si Antonio at ang pamilya nito na kinabibilangan ng mga grocery outlets at buy and sell. Ang biktima ang kilalang mabait at mapagbigay dahil tuwing buwan ng Disyembre, naghahanda ito ng mga regalo para sa mga kabataan. Ayon sa pari, ang biktima ang inaasahan ng kanyang pamilya sa pinansyal dahil ito ay nakapag-aral na accounting at management. Payag ni Father Kaigoy, ayon sa CCTV footage na nakuha sa bahay ng biktima, ito ay umalis alas 4:30 ng hapon na may dalang mga bag. Sumakay ito sa sasakyan kasama ang ilang mga lokal na residente sa Port Moresby. Hindi naman nakadalo sa dinner party na isinagawa sa kanilang bahay ang biktima dahil patay na ito ayon sa isa sa mga suspect. Ayon sa pari, napag-alaman na 4 ang mga pumatay kay Antonio, kung saan isa ang nahuli habang patuloy naman na pinaghahanapan 3 iba pa. Nawala din ang susi, cellphone at rubber shoes ng biktima. Ikinalulungkot din ng mga residente sa Port Moresby ang nangyari sa negosyante. Ayon kay Father Kaigoy, tinitingnan na hold up ang nangyari at pera ang motibo sa pagpatay dahil wala namang ibang sugat sa katawan ng biktima maliban sa tama ng palakol sa ulo. Si Father Kaigoy ang mismong nagsagawa ng misa para sa bangkay ng biktima bago ito nilipad pauwi sa Pilipinas. Culprit talaga, siya talaga ang salarin. Sabi niya mga alas 10 daw niya pinatay. May kasama siya. Yung kasama niya at large pa hanggang ngayon. 3 at large hanggang ngayon, isa ang nahuli. Ibig sabihin, 4 sila pumatay kay Rome. Mula dito sa Bacolod City, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Ang NBA superstar at Los Angeles Lakers na si LeBron James ay nagtala na naman ng panibagong record. Ito ay matapos na makuha niya ika-10,000 career assist. May rebound siya at points. Naitala nito ang record ng ipasa niyang bola kanina sa kabilang court kay Carmelo Anthony para naman sa 3-pointers. Siya na ang pampitong manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Umabot na sa 10,000 ang kanyang nagawang assist. Noong nakarang buwan lamang, mayroong 35,000 career points na si LeBron, ang 37 anyos na star ng Lakers na siyang ituturing na pinakabatang nagtala noon ng nasabing puntos. Kaharian na nito ang mga legends na sina Karl Malone at Kareem Abdul-Jabbar. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Cebuana Beauty na pambato ng Pilipinas sa Miss World sabak agad sa final leg ng rehearsal pagkadating sa Puerto Rico. Samantala, isyong umano'y bating ang aktor na si Tom Rodriguez na ungkat muli. Mayroong chika dyan si Bombones kaya Bia Mercado. Nilinaw ni Ray ang mas kilala bilang si PJ Abellana na tangi ang kanyang celebrity daughter na si Carla Abellana ang makakapagsabi kung may patutunguhan ang mga espekulasyon na miyembro umano ng LGBTQ+ community ang asawa niyang si Tom Rodriguez.
Ipinahayag ito ng veteranong aktor kasunod ng kanyang revelasyon na mayroon daw naka one night stand o nakatalik ng isang gabi lamang ang kanyang son-in-law na siyang dahilan kung bakit on the rocks ang married life at hindi dahil sa third party o ibang karelasyon. Ayon sa 58-year-old actor, 7 taon naging magkasintahan ng dalawa kaya ang kanyang 35-year-old daughter ang makakahusga sa mga chismis. Una nang umani ng batiko si PJ matapos ipagtanggol si Tom na normal lang umano sa mga lalaki na mayroong maka one night stand na kanya rin daw naranasan noon. Sa panig naman ng beauty queen na si Kelly Day, ibinunyag nito na nag-reach out sa kanya ang nakatrabahong aktor upang linawin na labas siya sa kontrobersya nilang mag-asawa sa kabila ng pagkadawit ng pangalan. Samantala, meet and greet agad sa mga kapwa-kandidata ang pinagkaabalahan ng pambato ng Pilipinas na si Tracy Maureen Perez isang araw matapos makarating na sa Puerto Rico na siyang host country ng 70th Miss World Coronation. Sa post ng 28-year-old Cebuana model at industrial engineer, ipinakita nito ang negative result ng kanyang antigen test, gayon din ang bonding moments sa mga makakatunggali na mula pa sa iba't ibang bansa. Nariyan din ang pagpapakita ng kanyang tila magiging pasarela walk sa Miss World stage. Sa darating na Huwebes, March 17, tatangkain ni Tracy na maibigay sa bansa ang pangalawang Miss World crown na unang nasungkit ni Megan Yang noon pang 2013. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Ness, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang pagbabalik concert naman ng BTS sa South Korea tinaguri ang highest grossing global live event sa cinema sa kasaysayan. Makichika naman tayo sa Star FM Baguio. Record-breaking ang pagbabalik ng global sensation na BTS sa concert stage sa kanilang home country na South Korea nitong weekend. Ang kanilang 3-day Permission to Dance on-stage concert mula March 10 hanggang March 13 ay dinaluhan ng mahigit 45,000 live audience at pinanood rin ng 1 million online viewers. Maliban dyan ay live rin na napanood ang concert sa nasa 3,000 mga sinihan sa 75 na mga bansa kabilang ang Pilipinas. Sa kabuuan ay nakapagtala ng worldwide box office gross na $32.6 million ang concert sa mga sinihan na ngayon ay tinaguri ang highest grossing global live event cinema sa kasaysayan. Samantala, nagkaroon rin ng pagkakataong makisaya ang mga Pinoy fans ng BTS. Ito ay naging posible matapos nga ang pagbubukas ng mga sinihan sa maraming bahagi ng Pilipinas. Dala na rin ang pagbaba ng mga restriction kaugnay ng COVID-19 virus. Ayon sa management ng BTS, layo nila makapagbigay oportunidad sa mga fans na magsama-sama na siya namang naging mahirap noong kasagsagan ng pandemya. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na matamlay pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 26 centavos, Singaporean dollar ay 38 pesos at 32 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 67 centavos, ang euro ay 57 pesos at Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 13 pesos and 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health
Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Master Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan.